Hey guys, welcome to my channel. Today's video is going to be a room decoration haul, and finally, after several months of waiting, may share ko na din sa inyo yung mga purchases ko para sa pinaplano kong room makeover. By the way, this is a collective haul from different online and physical stores, and hindi ko naman siya pinurchase ng sabay-sabay. Yung iba nabili ko na right after ECQ, and yung iba naman recently lang tuwing may sale, mostly sa Shopee. And also disclaimer lang, hindi ito yung katulad ng ibang room decoration haul na napapanood nyo na straightforward na decoration talaga yung mga pinapakita. Kasi yung mga ibang purchases ko, yung mga ibang items dito is binili ko as part of my DIY projects na gagamitin ko din naman para sa makeover. Yung pinakaunang purchase ko from Shopee is hindi ko naman talaga binili bilang room decoration. Binili ko siya out of boredom. Kasi right after ECQ, wala naman talaga tayong ginawa na kundi internet lang. So, bumili ako ng diamond painting. And maganda naman siya. So, naisipan kong isama na din as part of room decoration. Actually, dalawa na siyang natapos ko. Though hindi ko siya binili ng sabay. Hindi ko na masyadong maalala kung magkano ba talaga yung bili ko dito. But I think in between 130 to 180 pesos bawat isa. Next item naman is contract or wallpaper. So, isang marble, 3 meters lang ata to. And then, isa namang plain white, which is 10 meters. Ito, alam ko 135 pesos, although naka-discount ako dito. Ito, hindi ko na masyadong maalala. Next item naman is a dream catcher. Mahilig talaga ako sa dream catcher, kaya lang this one is medyo hindi na appropriate para sa edad ko, yung itsura niya sa personal at saka yung kulay niya. Maganda naman siya, may ganun pang effect na pailaw, pero I don't think magagamit ko to. So, ibigay ko na lang siguro sa pamangkin ko. Next items naman natin from Shopee are mostly for my DIY projects. Meron ako ditong dalawang cotton cord, isang old rose at saka isang white. Parehong 300 pesos ang bili ko dito. These are for my macrame projects. And then meron din ako nitong binili ko na parang sa orasan siya. Pang DIY ko din to. Hindi ko pa siya nakakabit ng maayos, kaya gagalaw-galaw pa yan. This is 77 pesos. And then, kung gusto nyong mag-upgrade ng mga cabinets nyo, eto, bumili kayo nito. Pero ito, hindi ko gagamitin specifically as a drawer na. Gagamitin ko to sabitan. Kung matatapos ko na kagad yung video, siguro i-insert ko dito kung ano magiging itsura niya para magets nyo kung para saan ko ba gagamitin ito. I also got here LED strip at saka fairy lights. Hindi ko na ito bubuksan kasi alam niyo naman siguro kung ano itsura ng fairy lights at saka ng LED strip. Both are less than 100 pesos. Although mas mura itong fairy lights kesa dito sa LED strip. Pareho lang siyang warm white yung kinuha ko. Bumili din ako nitong cover ng office chair. Kasi yung binili kong office chair is second hand lang and medyo may mga stain na siya. So this is a good deal na din for 135 pesos. One of my favorite purchases from Shopee is itong night lamp na ito. Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda niya. Actually, hindi ko naman talaga kailangan to. Kaya lang, nung nakita ko to, nagandahan ako. And pangarap ko talaga siya nung bata pa. Parang it sets the mood kapag gabi na at ito na lang yung matitirang ilaw. Very relaxing sa pakiramdam. Parang ang cozy, parang ang homey lang ng dating. I got this for 249 pesos. Ang downside lang niya, LED light yung nasa loob. So, hindi ko alam kung paano siya papalitan in case mapundi na. And, nung na-purchase ko to, nun ko lang nalaman na meron palang ibang variant sa ibang store na kung saan bulb yung nasa loob. So, pwede siyang mapalitan in case mapundi. Fabric itong labas and then wood naman yung base niya. So, medyo terno siya dun sa kama ko. Next naman is itong parang table clock. Wood din yung design niya, pero plastic lang talaga siya. And then, meron ditong oras, may temperature, and then meron siyang option para mag-flash yung date. Pwede itong battery, pwede ding nakasaksak via USB using your phone charger.
And I got this for 243 pesos. And then, meron din ako ditong gulong lang naman yan. Hindi naman masyadong mahalaga. Para lang dun sa gagawin kong side table using crate. Meron din ako ditong binili na white lang na beddings. Medyo manipis lang siya, pero ginagamit ko lang naman siyang parang flat sheet lang naman siya. So, hindi talaga ito yung pinakang main na beddings. Yung dalawang kasama nito na pillowcase, nandun na, ginagamit ko na siya. And I got this for 255 pesos. Meron pa akong isang beddings na nabili, and this one talaga is sobrang good deal. I only got this for 700 pesos. 4-in-1 na siya. So, meron na siyang fitted sheet, meron na siyang duvet, pero wala pa siyang comforter insert. And then, merong dalawang queen size na pillowcase. 700 pesos lang yung kuha ko dito, and na-test ko na siya, although hindi pa nalalabhan. Pero nung nilay ko siya, ang ganda niyang tingnan. Next items naman nabili ko sa mga local stores dito sa area namin. Meron ako ditong spray paint na white at saka color gold. Nabili ko to for 100 pesos bawat isa sa Me and CP. And then meron din ako ditong hooks and drawer knobs again para sa mga DIY projects ko. And then meron din ako dito throw pillow cases. Ito sobrang good deal din ito kasi 150 pesos para sa dalawang throw pillow cases na, and makapal yung tela niya, maganda din yung zipper niya, and kaya okay na okay to for 150 pesos. And then bumili din ako ng basurahan na ang ganda-ganda, parang wood yung design niya, pero syempre plastic lang naman to. Dun sa Japan 88 ba yun? Yung pangalan ng store. Basta yung store na puro mga 88 pesos yung mostly ng mga tinda. Next item naman is throw pillow filler from SM. 150 pesos, 16 by 16 inches. Another good deal na nabili ko is from SM. Itong kortinang ito is 300 pesos lang. Hindi siya naka-sale. Regular priced item siya, and 300 pesos per panel. Mostly nagre-range kasi yung mga cortina sa SM for 500 to 800 pesos, and sulit na talaga to kasi blackout curtains siya. So, ibig sabihin, hindi pumapasok yung sinag ng araw kapag maliwanag na sa labas. Hindi siya pumapasok sa kwarto. And 7 feet ito, 55 inches yung lapad niya per panel. And of course, last but not the least, and one of my favorite kasi best find talaga, is itong crate na gagawin ko as side table. I got this for only 370 pesos from Facebook Market, and sobrang laki niya. Ayan. This one is 19 inches yung taas, 12 inches yung lapad, and 10 inches naman yung height niya. So, perfect talaga as a side table. And na maganda pa nito, ang linis ng kahoy, mukha siyang bago, makinis na siya, maputi, and yung spaces in between hindi ganun kalaki. So, mukhang hindi talaga tinipid. And yung side niya, so ito yung magiging pinakang parang top nung side table natin ay flat na, wala nang spaces in between, so wala na akong magiging problema bilang patungan dito. And perfect na perfect talaga siya kasi tumerno siya dun sa ginagamit kong bed frame ngayon, which is paleta. That's all for now. Thank you so much for watching. Please don't forget to hit the like and subscribe button and the bell notification button para updated kayo every time na may bago akong video. Thank you!